Hi guys, welcome to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano malalaman kung sira na ba ang stator ng TMX Honda 125. I-check natin ito using multi-tester kung good pa ba siya o hindi na. Patuloy lang po sa panonood. Hi guys, meron po tayong ditong 5 wire at tutukuyin po natin kung ano ba ang function ng mga ito. Una po ay ang black with red stripe. Ito po ay power coil ng ating CDI. Siya po ang nagsusupply sa CDI kung ang ating motor ay AC alternating current. Siya po ay power coil. Ito po ay pulser o tinatawag na magnetic pick-up coil. Siya po ang nagtitrigger kung ito ba ay magbibigay na ng supply sa CDI. Ito ang ground ng ating magnetic pick-up coil. Itong dalawa ay para sa charging coil. Minsan ang isa dito ay pink, minsan naman ay white. Yun ay para sa charging coil. Ito naman ay para sa lightning coil ang isa. Ngayon, paano malalaman kung sira na ba ang mga ating stator? Using a multi-tester, put it into the resistance. Ilagay lang po ang pulang wire. Lagay sa resistance. I-ground. Pag pumalo po ito, ibig sabihin buo po ang ating power coil ng CDI. Pwede din itong sipain ang starter or starter button at idikit sa ground ng ating motor upang malaman kung buo pa ba ang power coil ng ating motor. O minsan ginagamitan ng tester, valve tester. Ngayon malalaman natin kung buo pa ba ang magnetic pick-up coil. Ito po siya, may magnet po. Pag tumama po sa bakal, i-trigger niya po ito. Test po natin siya kung gumagana using a multi-tester. Ito po ang negative niya. Sabihin po buo pa po siya. In 2K. $157. Ito po ang ating tinetest. Buo pa po siya. Ito po ay malalaman kung buo o hindi pag pinagdikit ang dalawa at may resistance. Good po siya. Bali pinilitan po siya galing sa TMX 125 dahil ito po ay grounded na. Malaman po grounded. Ito po ay float ground. Ayan siya, meron nagdidikit sa ground, no? Sabihin grounded siya.
Kailangan po ay wala pong spark ito pag dinikit po sa ground habang umaandar yung ating motorsiklo. Ito po ang pinakamahalaga po pagka ito'y walang supply, hindi po aandar ang ating motorsiklo. Siya po ay alternating current, black red. Minsan pag sira ito, pwede nating i-battery operated ang ating motor. Siya. Magana po. Ang sira niya po talaga ay nasunog ang kanyang coil. Ito po ay ang black red. Ito po ang ating primary coil. Dapat po ay meron siyang supply. Yan po. Po ay magnet. Pagka po ay dumikit ito, tumama ang magneto dito, i-trigger niya po ito para magbigay ng supply. Dapat po ito walang supply pag dinikit po sa ground ng ating motor. Yun lamang po ang aking may babahagi sa araw na ito.